GB. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Anong oras na? Uy, anong oras na? Tatawa-tawa ka diyan. Anong oras na? Oras na para sa Alagang PhilHealth sa DTGB. Good morning, Sir Gio. Alam ko na mismo ako. He? Saan ka na naman pumunta? Hoy, ikaw ang nawala. Alam mo, kumbaga, pinalipas ko yung sakit ng damdamin kasi iniwan ako nung isa nating kasama. Sir Gio, kalahati na ng taon, dapat makabubuon ka na. Oy, move on. M. Anong ibig sabihin ng M sa PhilHealth, 'di ba? Oh, good morning sa mga taga PhilHealth. Yes. Oo. Naalala niyo po, nung unang pagpasok pa lang ng taon ng programa tayo, na-discuss natin itong 4M. Oho. Yung 4M naman ng PhilHealth. Nasabi ni Sir Pino, matandang mayamang madaling mamatay. 4M. Ang pinag-usapan namin ngayon sa Alagang PhilHealth with the ever gorgeous Gigi Naron of PhilHealth Region 5. Ano ba itong 4M na to? Langyakat. Explain mo na. Ano po? Oh. Nawala. Halo, nawala ka. Tamo, nawawala ka eh. Oh, wala yung sound mo, Madam Gigi. Yan. Okay na. Sige, go ahead. Oh, hirap ng tunog natin. So, pag-usapan po natin itong 4M, ano po, according to the Universal Healthcare Law, kasi bawat Pilipino daw po ay insurance program. Sir, Pino, okay na po ba? Ang video siguro po, sandali na. Napuputol-putol yung audio kasi, Ma'am Gigi, yan. Napuputol yung audio mo. Opo. Nag-off po ako ng... Yes, nag-off po ako ng video. Better na po ba? Ang Yes. audio, clear po ba? Yes, you're coming in 5x5. Much better. Go ahead, Ma'am Gigi. Ayun, sige. So, yun. Sabi ko nga, Sir Pio, di ba? Para masigurado natin na makagamit tayo ng benepisyo, gawin natin itong 4M. According to sa Universal Healthcare Law, ang bawat Pilipino daw po ay automatic na kasali sa National Health Insurance Program. Ito ay para magkaroon tayo ng health insurance at mapangalagaan ang ating kalusugan. Pero hindi ibig sabihin po na wala na tayong gagawin on our part. Dapat gawin natin tinatawag natin 4M. Sir Pia, alam mo po ba ako anong ibig sabihin ng 4M? Iyon na nga sinasabi mo kanina, matandang milyonaryo. Ano yun? Matandang milyonaryo na malapit na mamatay. So, yun yung alam natin. Important sa amin. Hindi rin ito bakit na kailangan gawin ng isang member ng PhilHealth para masiguro na dire-diretso ang paggamit ng kanyang benepisyo. So ano po ba ito? Una, ang unang M po is magparehistro kapag rehistrado na sa PhilHealth at magkakaroon po kayo ng PhilHealth Identification Number. Yun po ang pinaka-unang step na gagawin natin para makagamit tayo ng benepisyo. Ang second M naman po is magbayad
ng contribution. Para sa mga member po na may capacity to pay their contributions, pinapaalalahanan po natin na dapat magbayad tayo ng ating premium on time. Ang pangatlong M naman po ay mag-update ng record. Kailangan din natin mag-update ng ating membership record para iwas aberya sa time gagamitin natin ng PhilHealth. Yung iba po kasi Sir Pio, once naka-register, hindi na chinek yung kanilang PhilHealth data. Hindi man lang mag-update kung mag-asawa na or kung may mga anak. Kaya dapat po nag-update din tayo. For example, ang mga update natin yung civil status, dependents, change of home address, email at contact number, and even membership status po or correction of personal data. Ang pang-apat naman po ay mag-claim ng benepisyo. Ang benepisyong PhilHealth ay hindi lamang po para sa pagpamit o admission sa hospital. Meron na din po tayo ngayong preventive care or primary care package. Itinatawag natin PhilHealth Consulta na maaaring ma-avail ng lahat ng members. Yan. Yung unang M, di ba nakuan mo na-discuss mo, apat by bullets, yung apat na M. Unahin natin yung magparehistro. Paano ba ang options niyan? Anong sistema? Opo. So, ang pagpa-register po, may dalawang options tayo. Yung una yung lagi kong nilimension, na pumunta tayo sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth. Pwede po sa local health insurance office namin, yung mga tinatawag natin sa LIO, or pwede rin po kayo pupunta sa aming mga express offices and service desks. Kailangan nilang po mag-fill out ng tinatawag natin PhilHealth Member Registration Form or PNRF at i-attach po doon ang photocopy ng inyong valid ID at mga supporting documents. For example, may i-declare po kayong dependent, mag-attach po kayo ng birth certificate kapag anak nyo, or marriage certificate kapag spouse. So, yun yung first option natin. Pupunta tayo sa opisina ng PhilHealth. Recently lang po, meron tayong dinevelop na bagong way para magpa-register, and this is through online. Dahil po tayong online registration through our website. Bumisita lang po sa aming website, www.philhealth.gov.ph at pumunta sa PhilHealth Member Portal. Kailangan nilang po mag-attach ng scanned copy ng filled out PMRF as well as attach your supporting documents and a scanned copy of your ID. So, kapag ginawa po natin yung dalawang options na yun, makukuha mo po ang inyong member data record and PhilHealth number card or PhilHealth ID na may PhilHealth identification number kapag kinuha niyo po sa LIO. So, ulitin ko po, kapag sa opisina ng PhilHealth kayo pumunta, makukuha niyo NDR and yung ID niyo. Kapag online naman po, magpapadala lang po sa inyo ng PIN at yung member data record. So, ganun lang po kasimple. And sa mga nagtatanong naman po, ano bang difference kapag sa opisina ako ng PhilHealth at doon ako sa online? Ang masasuggest ko po kung kayo ay nagmamadali, kailangan ninyo na kaagad magpa-register, yun po tayo sa local health insurance office or PhilHealth Express. So, opisina po tayo ng PhilHealth pumunta. Pero po kung hindi naman rush, gusto nyo na magpa-register, pwede din po tayo sa member portal online. Dito po kasi na online, it will take 3 to 5 business days bago nyo po ma-receive or ma-process yung registration ninyo. So, ayun po yung dalawang options natin, either sa opisina ng PhilHealth or online sa aming website, www.philhealth.gov.ph. Pangalawang M, magbayad. Paano pagbayad? Ikaw talaga, bigyan mo ko ng pambayad. Paano pagbayad ko? Una, ang kailangan mo para magbayad is pera. Bigyan mo ko. Pangalawa po, hugutin ang wallet sa bulsa. So, para naman po sa pagbayad ng contribution, second M natin, magbayad ng contribution. May tatlong options tayo sa pagbayad. Una po, pupunta kayo sa aming mga opisina sa local health insurance office ng PhilHealth.
dun po nagpo-collect ng inyong premium contribution. Minsan po kami, Sir Pio, may napunta dito sa regional office, Oho. wala naman po kami collection dito. Doon lang po talaga sa aming local health insurance office. Oo. Para po sa kaalaman ng lahat na nakikinig, ang local health insurance office po natin ay located sa Radco Business Park, Legazpi City. So yun. Maaari din po kayo magbayad sa PhilHealth accredited collecting agents tulad sa mga bangko, bayad centers, and even sa SM po. Meron po doon na ating accredited collecting agent. And third naman po, kung kayo po ay self-earning individual, maaari po kayong magbayad online gamit ang inyong GCash, debit card, or credit card sa aming website. Mag-login lamang po sa PhilHealth Member Portal na makikita sa website namin www.philhealth.com.ph at maaari na po kayong magbayad using your GCash mobile app. Yun. Itong pangatlong M, mag-update kayo, ginawa nyo kung babae, ikaw daw yung may salar nito eh. Yung kasarian ko doon, female, lang ya, kundi ko pati, ikaw daw yung sabi nung si G ang naglagay niya na female ka, ikaw pala yung salarin eh. Ako pala, hindi ako aware, Sir Pio. Wala ko ang alam. Dapat po, check din natin ang ating data. Tingnan mo si Sir Pio, pag check din natin NDR, female daw siya. Oo nga. Alagay. So yun, dapat sinecheck natin kasi minsan po either mali sa encoding or talagang mali din yung pag-fill out ni Sir Pio, baka kasi habang yung fill out siya, nakikita siya ng magandang female, check po po yung female. So yun, i-check po natin ang ating number dito, baka meron tayong kailangan update, kailangan ating saving status, kung mag-add tayo ng dependents, or baka may kailangan po i-correct. So ano po ba kailangan gawin para mag-update ng record? So kailangan nila po ulit mag-fill out ng PhilHealth Member Registration Form or PMRF. Huwag po natin kalibutan, lagyan ng check yun sa upper right corner, yung for updating. Po? Dapat po kasi ma-identify na for updating siya at hindi po kayo for new registration. Po? So, once na-update nyo na-check yung for updating, yung ating PMRF, mag-attach po kayo ng supporting documents. For example, kung mag-a-add kayo ng dependent na anak, attach your birth certificate ng bata. Kapag mag-a-add po ng dependent na asawa, marriage certificate, etc. So, pumunta na lang po sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth sa aming Local Health Insurance Office, Express Office, or Service Desk para ma-update po ang inyong information. O Ma'am Gigi, kidding aside, anong disbentahe, anong inconvenience pag may discrepancy sa record, hindi na-update? Yes po, napakagandang tanong yan, Sir Pio. Yung mga Sir Mar na kita. 2 weeks kasi hindi ka nagpakita sa akin. Ikaw, pangalawa ka nang nagpa-tridor sa akin. Iniwan mo na rin ako. Ayoko na sa'yo. So yun, magandang tanong yan, Sir Pio. Kasi, for example, bigyan mo po kami ng iba't ibang senaryo. Pumunta po kayo sa hospital, yung anak niyo po ay kailangan ma-confine. Pero hindi niyo pa pala na-update. Hindi niyo pa siya na-add as dependent. So yung list na hassle-free yung pag-avail ng benefits kung kailan na-confine na or may sakit sa pamilya niyo, saka ka naman mag-aasikaso. So dapat po, maganda sana mag-update tayo habang okay pa ang lahat. Wala tayo iniisip, wala tayo inaasikaso may sakit. Another scenario naman po, for example, hindi nyo na-update ang inyong discrepancy, mga pagkakamali. Tulad na lamang, for example, ako, manganganak ako, pero ibig na female, male ang nakalagay sa aking member data. Which is po namin, Sir Pio, automatic i-reject yung claim ko. Kasi dapat ako mag-claim ng cesarean section, for example, kung sa system male ka. So hindi ko yung tatanggapin. Yung mga gender specifics natin na mga procedure at mga sakit, baka hindi po mabayaran.
i-delight po yung training ng aming system dahil meron mga po konting discrepancy. Kaya napaka-importante po talaga na i-update natin ang ating record kung meron kailangan baguhin dito. Yun, very good. Yung pang-apat, yung mag-claim. Mag-claim ng benepisyo. Opo. So, yun naman talaga yung purpose talaga kung bakit ginawa natin yung first 3 M's, ano? Nag-register tayo, nag-update tayo, at bayad tayo ng contribution para magawa natin yung fourth M na mag-claim ng benepisyo. At iba-iba po ang mga benepisyo natin sa PhilHealth habang tumatagal, mas dumadami at nag-expand pa ang ating benefits. Kasama na dyan yung PhilHealth konsulta natin, or ang konsultasyon, sulit at tama, or konsulta package, which is our primary care benefit package ng PhilHealth. Ito po ay ginawa ng PhilHealth para masiguro na lahat ng Pilipino ay nakakapagpakonsulta sa mga doktor upang panatili po natin yung ating magandang kalusugan at maagapan po natin yung paglala ng kung ano man po ang meron tayong karamdaman. So, pumunta po sa mga pinili nyo konsulta package provider para magpakonsulta, health screening at mabigyan ng gamot, magpalaboratorio ng kinakailangan ayon sa recommendation. Nawala ka, Ma'am Gigi. Naputo. Ayon sa recommendation ng doktor. Opo. Ano po? Go ahead. Okay na. Another benefit naman po ay tinatawag natin on-case rate or ACR or medical procedural cases. Basically, ibig sabihin na po nito, for every sakit or procedure, meron pong katapat na case rate na yun po ay ibabawas sa ating total hospital bill. So, for example po, na-confine ka for a specific disease. For example, yung example ko na kanina is cesarean section. So, yung case rate ko na cesarean section, yun po ang ibabawas sa total hospital bill. So, depende po sa procedure or sa sakit or diagnosis ninyo. Kung nakakita naman po kayo abroad, maaari po kayo mag-submit na sumusundan yung mga PhilHealth documents ito sa any PhilHealth local health insurance office within 180 days from discharge kapag nakonfine po kayo sa abroad. So, pwede po kayo mag-submit ng statement of account, copy ng medical certificate in English, official receipts, claim form 1, and authorization letter. So, copy ng valid ID ng member, and kapag may authorized representative po kayo na mag-submit for you, ID din po nila as well as your updated NDR. Meron din po tayo na yung 2025 lang din na tinatawag na PhilHealth Outpatient Emergency Care Benefit Package or OECB package. Ano ba itong OECB? Kasi di ba meron mga instances tayo sa PhilHealth, kailangan tayo dalhin sa hospital due to emergency. Pero hindi naman necessarily kailangan na confine. So, usually, ang case rate packages natin for confinement more than 24 hours. Pero paano kung 5 oras ka lang naman sa ER, ibig sabihin ba doon, hindi ka makakapag-claim sa PhilHealth. Ngayon po, meron na tayong OECB package, which is a benefit ng PhilHealth mula sa emergency department ng mga hospital. Ang package na po ito ay ang goal niya is matulungan mabayaran yung mga gastusin natin kapag kailangan ng mga agarang nila o yung mga tinatawag natin na urgent and emergent care na hindi na kailangan ma-admit or ma-confine. We also have what we call our PhilHealth Z benefits. Sa Z benefits naman po, yan po yung sinasabi natin mga sakit para sa mga sakit na catastrophic. Mabigat na sa katawan at mabigat pa sa bulsa. Kumbaga, malulubhang karamdaman na kailangan ng matagalang gamitan. Example po dito yung mga Z benefit package natin for breast cancer, prostate cancer, mobility packages natin, colon cancer, at iba pa. Ito po ay maaari sa mga contracted health facilities ng PhilHealth. Yun, say benefits. Ito pala, madali na yung 31. World no tobacco day ba to? Oo. 31? Buti, hindi ako naninigarilyo eh. So yun nga,
Thank you for reminding us, Sir Pio. So this Saturday po, May 31, ay World No Tobacco Day. So, iwas daw po sa paninigarilyo. So, reminder lang natin sa ating mga listeners, ano po, ang paninigarilyo po ay nakakasama, hindi lang sa baga, kundi pati sa puso at iba pang parte ng katawan. Ilan sa mga karaniwang sakit na dulot nito, for example, yung lung cancer, chronic obstructive pulmonary disease or COPD, sakit sa puso, stroke, pneumonia, at marami pang iba. Kaya sana po, iwasan natin ang paninigarilyo. May benefits PhilHealth coverage ba sa mga sakit na ganyan? Oo. So, yung mga sakit po na usually cause ng paninigarilyo, meron po tayong mga case rates dyan. Example lang po, yung COPD, meron tayong case rate na 23K. Dati pong 8K, in-increase na natin to 23K is 2025. Meron din tayong package rate for high-risk pneumonia, or 90K. Hemorrhagic stroke naman po ang covered natin dyan, 80K. Ischemic stroke, 76,000 po, pwedeng mabawas sa inyong total hospital bill. Acute myocardial infarction o nangangailangan ng angioplasty, pwede pong up to 524,000. And kung, for example, dahil sa paninigarilyo, lung cancer kayo, cover din po ng PhilHealth or chemotherapy, which is 14,000 per session. Pero syempre, dahil na ino-observe natin itong World No Tobacco Day, reminder din po ito sa ating mga listeners na mas maganda pa rin po talaga ang prevention rather than cure. Mahirap na po magkasakit, pero mas mahirap po kung ito ay dahil sa paninigarilyo na pwede naman po natin iwasan. Kaya ngayon pong palapit ng World No Tobacco Day, hihintay po namin ang lahat na itigil na yung paninigarilyo para din sa mga smokers natin. Iwasan din natin ang second-hand smoke dahil kahit hindi ikaw ng nigarilyo, apektado pa rin tayo. At kung kailangan niyo po ng gabay, huwag pong kalimutan magpakonsulta sa mga PhilHealth consultant providers para sa regular check-up at health screening. May nagtatanong dito, ma'am, yung usually yung refund daw, hindi lang niya pinag-specify, refund, medyo mahaba ba ang process sa refund? Okay po. Refund po, local confinement po, or ano po? In general ata paano ba? Mabilisan lang, madali ang pag-refund, paano ang process? So, ang PhilHealth po, nagbabayad po kami sa mga facilities through our case rate. So, ibig sabihin, kung ano man po ang payment ng PhilHealth, dinidiretso po namin yan sa hospital. Kung meron po kayong for refund, makukuha niyo po iyan sa mga facilities kung saan kayo nag-avail ng inyong benepisyong PhilHealth. Ang kailangan lang po kasi kung bakit siguro kailangan pong mag-contact sa amin, is hindi po nila kayo mag-refund hanggang hindi po namin proseso at nababayaran ang claim nila na ipinasa sa amin. So, ganun po yun. Kapag nabayaran na po namin yung claim nila, yung pag-claim nila ng benefits ninyo, at naipasa sa account nila yung payment ng PhilHealth, saka lang po nila mag-refund doon sa member. Basta lahat po na for refund ay diretso po doon sa accredited facility dahil wala po kami payment directly to members, always through the facility po. Yun, very good, very good. O ano bang announcement natin dyan? Meron ka bang announcement dyan? Ma'am Gigi, go ahead. Wala naman po po rin ako, dito lang po siguro sa ating mga listeners, patuloy po ang ating panawagan sa lahat ng PhilHealth members na siguraduhin po natin updated ang ating contribution, maging ating records para tuloy-tuloy po ang pagkamit ng benepisyo at para mas marami pa po tayong matulungan. Tandaan po walang bayad ng pagkuha ng PhilHealth ID at MDR. Ulitin ko po, libre ang pagkuha ng ID at MDR, mag-ingat po tayo sa fixers na kumakalat at taga-alat ng servisyo ng PhilHealth for a fee. Dahil libre lang naman po ito sa aming regional office at local health insurance offices na matatagpuan sa buong Bicol region. Bukas po kami Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maraming salamat po sa lahat ng mga tagapakinig natin sa PhilHealth Regional Office 5. Layunin namin ang PhilHealth na mabilis, patas at mapagkakatiwalaan.
sa ngalan po ng aming Regional Vice President, si RVP Alberto Madrillo, kami po ay nagpapasalamat sa support ninyo sa National Health Insurance Program. Just mabalis po. What time is it, Miss Beautiful? What time is it? It is exactly 10:30 oras na po magpaalam. Thank you, Sir Pio. Thank you po sa lahat ng nakilig dito sa Alagang PhilHealth. Thank you so much, Ma'am Gigi Naron, and sagkod sa masunod na Webes sa programang Alagang PhilHealth. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office Number 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.